Kaanes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang! This time mga Kaanes, tignan natin ang ganda ng Bulinaw Falls 3. Okay? Mga Kaanes, madami pong falls ito. May 1, 2, 2A, 2B, 2C. Ang pinuntahan po natin ay 3. Okay? Tignan natin kung gaano siya kaganda mga Kaanes. So, ayan mga Kaanes, naku, nakaka-speechless ang ganda ng ating Bulinaw Falls 3. Tignan nyo naman mga Kaanes. Ayun ang mga kasama nating mga ka-feeling. Ang ganda! Tara, tignan natin kung ano ba ang pwede pa natin gawin dito sa Bulinaw Falls 3. So mga Kaanes, meron silang kayak that is 150 per hour. So pag gusto ninyong mag-kayak around the area, yan, pwede po kayong mag-kayak. Maingay yun si Feeling Ariela. So may mga cottages din sila. Depende sa season kung magkano siya. But normally, ang cottage nila ay 300 pesos. Meron silang balsa. Hello mga ate! Mag-hi kayo! Yan, mga mababait sila. That's for rent, 300 lang. Ang kanilang cottage balsa is 200. Life vest is 50 para sure na hindi kayo malulunod. Salbabida, 70 malaki, 50 maliit. At yan po, ulitin natin yung kayak, 150 per hour. Ayan mga Kaanes. Yan ang kayak mga Kaanes na pinakita natin kanina. That is good for 150 pesos. Ayun si Feeling Ariela. There. So pwede kayong magkayak pag carry ninyo. Siyempre mag-picture-picture. And mag-dive, tumalon and everything. Ayan, ang gaganda ng falls mga Kaanes. Yay! So ayan mga Kaanes, may freebies dito sa Bulinaw Falls 3 ang magpo-picture dito sa kanilang kayak. Wala pong bayad ito, libre lang. Mga Kaanes, pwedeng mag-dive kahit saan part except sa part na yan dahil mababaw po ang may bato pala sa baba. So huwag kayong mag-dive dyan. So mga Kaanes, this is the bonus view bago ka tumalon sa falls. So makikita ninyo ang ganda rin dito sa taas bago ka tumalon. So napakaganda yan, may mga lumalangoy. And this is the mini falls. Yay! There. Ang ganda, super. Sa mga nagbabalak magbakasyon ngayong summer, this is the right place. Hey! 1, 2, go! Nakakadalawang isip tumalon. Oo. Yung parang alam mo yun. Susunod ba ako? Parang ganun. Pero talagang umaano. There you have it mga Kaanes. Thank you so much for watching. Naku, nakalimutan ko hanggang alas 5 lang pala. So kailangan na namin umalis.
at may entrance fee na 20 pesos at parking fee na 50 pesos. So, 'di ba, very minimal lang ang bayarin dito sa Bulinaw Falls 3. So, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye! No. So, ayan mga ka-Anes, papunta na kami sa aming hotel. So, tatanungin natin ang ating mga ka-feeling kung ano ba ang kanilang rate. 5 being the highest, 1 being the lowest. Umpisa natin kay feeling. 5. Ayan, wala na siyang feeling. Oh, Madam! Super 5. Super 5! Feeling Ariella. It's my third time, also 5. Third time si Papa. First time. First Oh, time. it's my third time. 5. Okay. And of course, si Feeling Ann, malaking 5. Kaya naman, kung wala ka pang pupuntahan this summer, doon ka na pumunta. Sulit na sulit. 70 pesos lang ang babayaran mo. 100. 70. Isa niyo sa GC yung mga picture na. 70 sa 50 sa parking, 20 sa 20 sa entrance. Bye! Mwah, mwah.